Bagal daw. Ika'y nag-iisa, walang makasama. Nagunda. Malinis siya mo katawa. Hindi, di ko ka, ano eh. Pag di ka makanta, di ko kasabay, ano. Di ba takatono? Hindi siya ka malumot. Sino? Tanaw na itong lyrics daw. You know. Lyrics lang, lyrics. Tara. Tagulang. Minsan raw eh, minsan kaya. Yan ana lang ba yun? May nana lang mo. Eh, nagunit na. Pero maabot sa Tadrino. Ah. Scroll mo na para mas diretso ta. Ako sa last scroll ka. Asa, Ay magkatawa. Ay, kita mo. you know. Ano, kay Will? Tawan na. Hindi, pag yun, pasok. Intro pa mo na. Practice na, practice? Practice ate. Practice nga marag final na. So, mali, practice ba niya sa kabuhan? Practice nga marag final. Puro practice. Sige ha. Ketawa siya. Sige. 1, 2, 3, go. Minsan ka'y nag-iisa, walang makasama. Di malaman saan tutungo. Naghahanap, nag-iisip kung saan babaling. Dito sa mundo. Dili mo magkabalo kung kuhaan, pag-beat pa. Sunod tayo. Magpuna siya. Sa maulahi. Magkukurong na ako siya no. Sunod tayo, sunod. Sunod tayo. Dapat mag-anak ka pa nga sa muti. Ano yun? Beat niya sa Beat iyang ba, kwan beat? ba? Sa akong hapak ba? Kaya na ako no. Sabay ba? Sabay ba? Di ko kasabay no, di ko katuno. Ako maging kukurong kayo no. Kaya sakpan Parang ba? kung ilan, mas tingog. Ha? May ilan, mas Ano? tingog. Sige lang. Practice na, practice. Kay nag-iisa. Ano ba? Minsan kay nag-iisa. Walang Pas-pas na rin ko to. di malaman sa Likurin, likurin. Ayay ni. Sige. Ginaw, ginaw. Final na. Dili pa. Hindi pa. Agnes pa. Bro, gutong nag-practice tagsayaw. Dumi. Ano yun, ada. Iba rin ang yan yun. Ang layo na lang ta. Ginaw. Intro. Ay, do. Ay, na. Do to. Nagkuha na yun. Ito. Nasista Do, na. do to. Wait, no. Do, ba? Bakam ka. Bakam ka. Kita ba yun? Para araw hindi yung Minsan ka'y nag-iisa, walang makasama. Di malaman saan tutungo. Naghahanap, nag-iisip kung saan babaling. Dito sa mundong mapaglaro. ay, scroll na tali. Sa Tuwing ika'y nalulumbay. Uca. Okay. Ikaw na magkun. At Ano? sa tuwing Ay ika'y nalulumbay, di makakita. Mismo ay may makasama. Sa iyong lungkot, akala ko amoy nag-isa. Narito ako't kapiling ka. Kung nais mong ika'y lumuha, ako'y makikinig sa bawat salita. Kapag umulan, bumubuhos ang langit sa iyong mga mata. Kapag mayroong unos ay aagos ang luha, ngunit di
isa kaibigan. Scroll ba? Scroll. Iya, dili na patuloy sa kanta, dili kay paminarang kondo. Malabo. Yes. Ay, alam mo, kanta lang siya, kanta lang. Record to, record. Wala pa. Ha? Ay, record pag kamay, pero Record tutol mo to, tutol. Ito na. Record na ni mo dahil. Unsa to? Okay, ito to. Sa kanan to. Sa sikan. Gana. Kay Rami na. Isa na Mm. Bulong ka na ba? Bulo, tanan. Kay Lami ng mga tanong sa iyong isipan. Nais mo lamang ay malaman. Bakit nagkaganon ang nangyari sa iyong buhay? Tanong man sa'kin di ko alam. Handa akong maging tanggulan sa tuwing sasapit sa'yo ang tagulan. Kapag umulan, umuuhos ang langit sa iyong mga mata. Kapag mayroong unos ay aagos ang luha, ngunit di ka mag-isa, kaibigan. Hoy, naririto, naghihintay lamang sa'yo. Tumawag ka, ako ay tatakbo sa piling mo, kaibigan. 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 Kapag umulan, bumubuhos ang langit sa iyong mga mata. Mag-record na ta. Ha? Record. Tayo na na. Pag na to. Sila, kami na daw. Tama ba ito itong tirada? Wala, unang ni. Lagi katawa ba? Ala. Ano yun? Yun yung magugay, lagwan yung kondo, sounds yan, yan. Tama na yun. Diyan. Ay, ang tingog, kusog. Ang tingog ako, kusog. Ano ang yun akong tingog? Kan ba? Wilski version. Wilski version. Awa. Yan go, yan. Ilang kayo ko, ba mana ka na? Practice mo na. Rehearsal ko na. Rehearsal. Rehearsal. Ha? YouTube ni. Ganana ko, Kwan. Kanang, mamantay, may kanta yun. Sa to. Ano kanta nyo ba? Okay. Unsa nga kanta? Kuha na lang. Unsa kanta ko, Milab? Pag mo magkanta, pag kumanan. Eh, mamantay. Siya man yung... Lagay ka kanta, Di. bro, ikaw ba na doon karaoke? Ako ka na lang itong Asa? karaan nga kanta niyo mga ako magtingog good. Matay pa na. Siya man itong mga kanta ni... Itong karo, din labal? Hello. Nice ko. Pangit, hindi. Hindi ako tingin ba yung kapapangapan ba? Asa? Asa ka lang tingog? Yung mga angel bird ko. Kanta ka ni. Ito kanta na. Hello ka na ba? Sakul na ba? Nag-aali sa usok? Okay kami, Maria. Ay. Nagadungog ko pero wala kayo kan. Hello, Sada.
Lagi sa mga bilong sa... Dili, na ako na, pero madungog ako na. Siya ko, ginagkanta. Ginagkanta na sa Ikson Sal, di ba? Hillman. One. Gitarman ba? Gitarman. Gitarman. Uh. Go ka na. Gitar. Pero wala ko Maria lagi. Ano tayo dali? Gitarman. Magapo na ba? Di, mo lagi, dito ka balong sulod sa kwan, tuno ba sa kwan? Chords. Sa kan ba, nagkanta na. Kanang yan to. To love is the guitar man. He can make you laugh, he can make you cry. Sige, He will bring you down and get you high. Yung nabugno ba? Pait na. Something keeps it moving. Miles and miles a day. Pero hinaran na siya ba? Paspas ang tingin ay kanta. Night after night, since the right baby, it's the guitar man. Also, pralipi-lipi ba eh? Ayan na eh. Siya man maganda na. Good game of Subok ba eh? Subok. By Oriental. Subok. Orient. Oriental. Pero, Oriental. siya may isip mo ito dito. Siya na, pag tunungan daw. Isip mo'y litong-lito. Nandito Sa ako. mga panahon. Pagyal ay Isip mo. litong-lito. Mga panahon nais mong malim. Bakit bang bumapalagid ang iyong mundo? Inagalawan. Ang buhay ay sadyang ganyan. Suliran, hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso. Kaya mo yan. Pagkabigo-bigo, dalhin lang ang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang. Huwag mong tigilan laban. Huwag mong isuko labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang. Natuno mo, natuno itong isa ganyan. Ayong buhay. Ano ba? Huwag mong isipin. Diyan ito na alay. Huwag mong isipin ka lamang. Huwag mong isipin ka lamang. Ang may madilim na kapalaran, ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan. Asa lang to? Dara. Layuan na eh. Pasakit mo May katapusan, kaya mo yan. Pagkabigaw, dalhin lang ang